Hi, I'm back. Welcome back to our channel. Okay, wait lang. Awesome. Okay, so good afternoon, good day, and good morning to you. Okay, so we have two more bonus words pa. Okay, actually, this lesson now is easiest, one of the easiest words. Now, when I was in college, I feel you. Nung nahihirapan kayong gumawa ng lesson plan. Pakahirap gumawa ng lesson plan kasi ang daming pwedeng gawin. But upon tawag dito, as we grow old, ang lesson plan nagiging madali. Kasi you will realize that it's just a plan, okay? Meron lang sigurong ano ba, mahirap siya in somehow because um the lesson plans that we are parang it's either too detailed and whatsoever. But before I present to you, I would like to share what lesson plan is to me. For me, a lesson plan is just the things that we do so that we won't have a problem, so that uh we will not miss something. Alam ko when you were now looking for books na puwede niyong gawin for your teacher's pack, by this time siguro naman may mga books na kayo. Kung hindi man kayo nakapagsimula, maybe you already have your books with you. Ang dami puwedeng ituro, ang daming lesson, ang kapal ng libro. Actually, makapal ang libro lahat. Makapal ang math, makapal ang science, makapal ang English, at ang Filipino. Filipino hindi pala masyado. Yung math madaming activities, kasi practice yan, eh. Yung science ang dami-daming terminologies, yung araling panlipunan terminologies. English, magpapasulat ka, magpapabasa ka ng libro. Sa MAPE naman ang problema mo is if it's the time. Sa MAPE bawal bawal mag-ano dun, eh, bawal kang yung sa 'pag yung mga magtuturo ng MAPE kong students, bawal kang kapareho ng, bawal ka na parang mag-skip ng araw. Kasi mababawasan yung tuturo mo, eh. So, parang ang daming madami ding pinapagawa sa PE, sa MAPE, pero konti yung days mo na ituturo sa kanila. Konti lang yung parang araw and lagi ka pang nane-neglect, okey? Let's face it, that's the real sense. Bitivited, sige magti-TLE kayo. Sa TLE ang daming pinagagawa. Manipis lang ang libro ng TLE, pero ang dami niyong project, which is nice actually. We're looking forward sa TLE kasi sa TLE, maraming 'yan, pagkain, may mga activities, magtatanim, ah, gagawa ng something woodworking, which you need time. Kaya hindi rin natatapos yung libro. Kasi for example, kagaya nung mga ko-faculty ko, pinapanood ko sila. Sa first year, ano sila yung mga cosmetology. So, kailangan nila mag-ayos ng ayan, ang dumi ng nails ko, ayaw matanggal. So, sa nails, okay, so gagawa sila, magpe-paint sila. Eh, gusto mo makita mo yung itsura. So, papagawa ka ng ano, ang ginawa nun sa mga nails, nagcu-cutics, mapalalaki, mapababae, nagde-design-design sila ng mga cutics nila dun sa parang bilog kasi bawal mag-cutics, 'di ba? So, as an example. So, puwede rin magluluto naman sa third year, mag-a-arrange ng food, gagawa ng cake, ayan yung mga nakikita ko sa mga ko-faculty ko sa Bitivited, and many, many more. Now, if we don't have a lesson plan, I tried, okey. May mga times tayo na tinatamad, okey. Hindi lang kayo, tinatamad din kaming teachers and marami kasing ginagawa, especially if you are an advisor. May mga times na hindi ako gumagawa ng lesson plan, nakakatamad, eh. It's additional work. But when I reflect, sabi ko, ang lesson plan pala, hindi pala siya additional work. It really helps for me. Kasi na-try ko, hindi ako meron kasi akong moment na tinamad ako mag-lesson plan for a month.
almost a month. So then I realized, sabi ko, "Ay teka, ang wala pala akong masyadong natuturo. Parang ang tagal namin sa isang lesson, hindi ko siya natantya. Tagal namin sa isang lesson, ang dami kong 'di natuturo pa. Pero araw-araw naman ako may ginagawa." Okay, so yun yung nagiging problem. So what I did the lesson plan. I changed my mind and then I did the lesson plan, and it worked. Ang dami kong natuturo, ang dami naming pages, mas maraming natututunan yung bata at hindi kami nag-i-stay sa isang lesson, which is good. Okay. And especially nadinig ko sa ibang school ang ginagawa nila, meron silang parang competencies. Dapat eka matapos mo yung competencies tapos may papremyo. Sa BES ata yun, hindi ko alam, sa BES yata. So depende yun sa school pa din. So kailangan ng lesson plan. Kasi sa lesson plan, you're really planning. Yun nga lang, hindi siya yung kung tamad ka, nakakatamad gawin ang lesson plan. Marami kasi akong kilala na tamad. Na parang burden sa kanila yung lesson plan. Tapos ang nangyayari, hindi nila natatantya. Kasi I was once tamad, so I know. Now dito sa inyo, yung orientation, honestly bago ako nagpa-orient sa inyo, tamad na tamad na ako. Kasi sabi ko, bakit ba chine-check ko kung kailan kayo magpapasa? Bakit ba kailangan alam ko yung schedule? Bakit ba ganito? Bakit ba ganyan? Nakakatamad. Kaso nga lang, bago kayo, ang nangyari sa'kin last sem, naabutan ako ng mga academic break. Break, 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 puro na lang break. Your fourth word for today is academic break. Ayan, fourth word, academic break. Yan ang fourth word niyo. Okay, so academic break. Naku, 2 linggo nawala sa'kin, naghabol ako. Sabi ko, ayoko na mangyari 'yun. Kaya ang ginawa ko, in-inform ko na kayo from the very beginning, but it took time. Nung tsinaga ko yun na kahit tamad na tamad ako, tinignan ko lahat ng lesson, kailangan kahit ayoko ng magturo ng ano, gusto ko unit 1 isang lesson lang kasi ganun ginawa ko dati, hindi pala puwede yun, okey? So, kailangan mag-stick tayo sa every other week. Kasi yun ang naka-program sa utak ninyo. Every other week may quiz, every other week meron ano, twice a month tayo magme-meeting. Kasi nakakondisyon yung utak niyo, hindi niyo na ako kailangan tanungin at ako sa sarili ko, hindi na ako kailangan sabihan. Dun, although that's not a lesson plan, but I planned everything. Kaya ito, hindi ako masyadong nagwo-worry sa academic break ninyo. Kasi nga na-discuss ko na, last lesson na natin 'to. Siguro dun sa third year kasi lagi nakukuha yung subject ko dun sa isang subject nila. Pero dito sa inyo sa Eduk 201 wala akong problema kasi nga nakaayos, naka-plan siya, plan siya. Oh, kahit 2 weeks pa kayo nawalan ng klase, halos isang buwan kasi every other, o mag-iisang buwan tayo mawala, okey lang kasi nga nakaplano na ako at depende na lang, okey, depende na lang sa kanila. So, that's for me is the importance of lesson plan, of planning itself. It's very important to plan ahead of time, okay? So now let us now have our lesson, the Unit 5. Unit 5 is the learner-centered lesson plan. Lesson 1 is the learner-centered lesson plan. Actually, wala naman ng kahit sabihin nating teacher-centered yung mga ibang discussion, the activity itself is learner-centered. Bakit ba hanggang ngayon may teacher-centered? The easy question is naghahabol ang teacher. Ang learner-centered lesson plan kasi ay napakatagal. Napakatagal i-manifest ng learner-centered. Lagi mong tatanong yung estudyante mo, lagi mong may pag-games, nakaka-excite yun. Pero apakatagal. 'Pag teacher-centered ka, sa college, maraming teacher-centered. Not unless gusto mo pa-report, pa-report. Ako ayoko ng pa-report. 'Pag teacher-centered ka, discuss mo 'to, quiz kayo, ta's project, tapos. 'Di ba? Diniscuss mo, wala ka ng iintindihin, hindi mo na kailangan mag-isip ng mga activities, hindi mo na kailangan diretso, discuss, sagot, quiz.
tapos ang klase, 'di ba mas madali. Eh, kung nagpa-learner center tayo, okey sige class, oh, ayan kagaya niyan magpapa-portfolio. Diyos ko magpo-portfolio ka, eh, ikaw din mahirapan mag-check. Oh, eh, kaso kailangan, oh, 'di ba, mga gano'n. Nagpa-movie ka gano'n, ta's ikaw din ang bubulalitin ng mga estudyante na, "Ma'am, ganito po. Ma'am, puwede po ganito. Ma'am, si ganito po hindi tumutulong. Ma'am, si gan" 'di ba parang dagdag 'yan sa trabaho. Pero sa teacher-centered, pasok mo, okey. So 'pag kunwari nakaano ka, unit 1 to 5 discuss mo ng gan'tong araw, discuss. Makinig kayo hindi, wala akong pakialam, diretso ako. Ta's magku-quiz ako, mahirapan kayo o hindi, diretso ako. So, dun sa teacher-centered mas mabilis. Kaya nagte-teacher-centered ang mga teacher, especially mga may edad. Wala na kasing panahon makipag-utuan sa inyo, yun talaga yun. At saka nababastos sila, eh. Kaya yun. So sabi dito, planning a lesson is essential to classify the learning outcomes for the class. It is essential because it helps the teacher maintain a standard teaching pattern and not the class to deviate from it. Like for example, ito, kunwari sinabi niyo na ano sa akin, "Ma'am." Sorry, nanonood kami ng horror, eh. Ay! Ah! Oh my God! Tagos pala. Oh, shucks. Oh my God, tagos pala siya. Sorry na. Nanonood sila ng The Truth ba 'yan? The Whole Truth. Whole pala. Ano ka Diyos ko. Sorry, natitingin ako kasi nanonood kami, eh. Kahit hindi ko masyadong napapanood. Ayun. So, grabe hindi ko maano yung itsura nung bata. Okey. Um, 'Pag kunwari si teacher, sabi ni teacher na ano, sabi ni teacher kunwari, sabi ng mga estudyante, "Ma'am, wag ka na magklase kasi ganito." Kapag 'pag nakaplano ka, 'pag nakaplano yung lesson mo, alam mo na, sige okey lang kasi may araw pa ako na libre. Pero 'pag naman alam mo na nakaplano ka din na, sige, ay hindi puwede kahit anong gawin natin kailangan natin magklase kasi ganito, ito yung nakaplano natin. So, ikaw sa sarili mo hindi ka madi-distract. And 'pag alam din ng kagaya niyo, yun ang ginawa kong lesson sa'tin. Kagaya niyo, alam niyo na na may klase tayo kasi unit ganito, unit ganyan, ganyan. Nakaano kayo na, "Ay ito di-discuss namin ngayon, ito di-discuss namin next week, ito di-discuss namin ito hindi magdi-discuss si ma'am, ito ganito gagawin." Nakaano na kayo, parang gano'n. So yun ang importante ng naka-lesson plan. Nakakatakot yun. Okey, now, detailed lesson plan versus daily lesson log. Detailed lesson plan, ayan, yung detailed lesson plan natin na yan ay ginagawa yan ng mga teacher, especially ng bagong teacher kasi nag-aaral kayo. Usually yan, 3 years binibigay sa inyo ng school na 'pag teacher ka na 3 years, after mo ng 3 years puwede ka na mag-daily lesson log. Daily lesson log ay, very, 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 very light. Pero actually, um, sa'kin naman kasi yung detailed lesson plan, importante naman 'yan. Bakit? Kasi hindi hindi mo pa alam, unang-una inaaral mo pa lang yung libro. Tapos from student ka na sanay ka na akala mo okey, yun yung mga naiisip niyo ngayon. Kung 'pag mga demo-demo teaching natin, yung mga naiisip niyong activities, some of which are okay, some of which ay hindi siya have sa mga estudyante. Yan yung sinasabi ko sa mga estudyante ko. Sanay sila, ayan nung nag-demo kami, talagang I see to it that my students bago kami nag-discussion ay plantsado nun, eh. Kaya nahirapan ako during the demo. Lahat ng mga na-handle kong estudyante, ah, sabi ko sa kanila, ayan, ayan kagaya ng math, science, PCM sila. Yung mga math and science students ko nun, alam nila na
May Filipino ba ako nun? Iniisip oh, may Filipino din pala ako nun, Filipino Math and Science ko, ayan. Sila yung mga na-discussan ko before, nung naranasan nila na may ST sa'kin. Dun during that time, 'pag sabi ko dun sa mga naging ST ko, sanay kayo na mag-demo with your classmates. Yung classmates niyo, andiyan tutulungan kayo. For example, ayan, ang boring-boring ng demo mo. Totoo lang, ayun lang ang pag-usapan natin, ang boring-boring ng demo mo, apakapangit. Pero dahil yung friends mo, ayaw ka na mapahiya, ayaw ka na ayaw ka na bumagsak, sasagot sila kahit napakapangit ng demo mo. Pero ang estudyante mo, hindi. 'Pag hindi nila maintindihan yung instruction mo, ba't sila sasagot? 'Pag hindi ka nila feel, ayan kagaya niyo, 'pag hindi nila feel, ba't sila sasagot? So, kailangan you have the motivation. 'Pag daily lesson log kasi, ilalagay mo lang ang activity, pero kasi mas maiisip mo kapag DLL and you will imagine your students. When you're making a DLL, i-imaginin mo yung mga estudyante mo. Eto, paano kailangan kasi nagpaplano ka ng possible outcomes nila. And while you are writing the correct answers in the daily lesson log, dapat naghahanda ka din ng puwede mong ilagay sa DLL na I mean, naisip ko, naku, paano 'pag hindi sila na ganito, paano 'pag ganito, paano 'pag ganyan, ayan. So, let's now begin with the different parts of the DLL and the DLP. So ito yung nakalagay sa ating module. Sa daily lesson log, template teachers use to log parts of their lesson and covers the daily week's worth of lesson. Teacher's roadmap for a lesson contains detailed description of the steps a teacher will take to teach a particular lesson or topic. Alam niyo ito, pareho lang naman ito, eh. Kaya lang ito naka-long, naka-vertical siyang gano'n. Tapos 'pag tinignan mo na, buong linggo na sa isang papel. Pero ito, kasi nga ang daming enter, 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 hindi, okey? It has lots of procedures. May objectives, content, learning resources, procedures, remarks, and reflection. Ito, nandito naman 'to lahat, eh. Yun nga lang, hindi siya super duper detailed na lahat isusulat mo yung mga responses ng mga bata, pero same lang sila. Ngayon, sa inyo kasi kailangan niyong maaral, kailangan niyong makabisado kung ano ang patok sa bata at ano yung hindi. Kung saan mas made-develop yung bata. Kaya nga dapat yung first 3 years niyo, huwag kayong masyadong mayabang. I'm telling you this kasi it is based on my experience. When I graduated in college, I didn't graduate with colors, pero I graduate with a thinking very idealistic, mayabang. I'm telling you, yes, mayabang ako nun. Akala ko, ang papangit ng mga turo nito, I will change, parang gano'n. Boring. Yung para bang lumaki yung ulo mo kasi sabi ng mga estudyante mo magaling ka kaysa sa mga previous nilang teacher. And when I had my, uh, anong tawag dito, demo teaching, and aside from that yung nagpa-practice teacher na ako, sabi ng mga bata, "Ma'am, ikaw na lang po magturo kasi mas naiintindihan namin." And during that time din may times din na ako lang talaga nagtuturo sa mga bata kasi nga naka-leave yung practice teacher, yung CT ko. So ngayon ang yabang ng feeling ko lang naman. Feeling ko lang naman. So ngayon, ayan na, ito na ang mali. Maling-mali ang aking ginawa kasi, may mga activities pala na hindi pala siya dapat or na mahirap siyang ayusin, na dapat isipin mo rin naman na yung responses ng bata. Now, lesson planning is a significant kaya huwag kayong magiging mayabang.
After 3 years anuhin niyo, huwag niyo masyadong questionin lahat ng tao na nasa harap ninyo. Huwag niyong questionin yung style kasi they use it for a very long time. I'm not saying they are correct, but rather you are still learning your own style. Magkaiba ang college, magkaiba po ang may trabaho. Magkaiba kapag kayo na ang nag-iisip, magkaiba kapag kayo na'y ginigisa ng mga magulang ng may magulang dahil sa ganito. Lagi niyong tatandaan, lalo na ngayon, online learning, nakikita ng mga magulang sa bahay yung binabayaran nila. Kaya kung tatamad-tamad ka, nakikita nila, mapapansin iyon, okey? Lesson planning is a significant element of the teaching and learning system. A lesson plan is a step-by-step guide that provides a structure for standard teaching pattern and does not let class deviate from it. Lesson plan, okay. In present time, meron tayong tinatawag na daily lesson plan. Detailed lesson plan is a teacher's roadmap for a lesson. It contains a detailed uh, description of the steps and teacher will take to teach particular topic. Nandyan yung objective, content, learning resources, procedures, remarks, and reflection. My dear students, each college, each schools may have the basic lesson plan pero may mga kanya-kanya silang style. Okay? Kaya huwag kayong compare na, bakit po sa ano ganito tapos yung sa inyo po ganito. Okay? So may mga kanya-kanya silang style. Pero in the basic, nandun the objectives, yung content, learning resources, procedures, remarks, and reflection, nandun lagi. But, but, may mga iba pang dinadagdag. Yan. Some important features of lesson plan is under ayan, okay. Objectives, of course, nandiyan yung mga cognitive, psychomotor, at saka affective. Sa cognitive, nandun yung usually pag ginamit yung utak, yung mga test na objective type of test. Ayan, cognitive yan. Affective kapag ginamit ang puso. Like, they share something na about sa kanila. And 'pag naman psychomotor ay ang aanahin natin ay gumagalaw yung katawan. Like for example, essay or may binutingting yung mga tao, gano'n. Content, the subject matter, ayan, alam niyo na yan. Methods is how the teacher presents the lesson. And evaluation is the testing of knowledge obtained by the learners. So DLL naman, ito ay nauso siya nung K to 12. So template siya the teachers used to log parts of the daily lessons. So meron din yan meron yang hard copy na DLL na as in parang notebook siya tapos ilalog mo na lang lahat ng mga kailangan para hindi na mahirapan si teacher. Tapos binawian naman nila ibang forms, oh, 'di ba? Ang saya. So daily lesson plan is a standard template. So buong week of lessons siya. So same lang din 'yan, objectives, the content standards, this will be given. Given naman 'to. Kaya huwag kayong mag-alala. Kasi 'pag content standard was given nasa curriculum guide ng DepEd. Common parts of the daily lesson log is learning objectives, learning resources, yung mga reference, saan nyo siya ginamit, kinuha, procedures, remarks, and reflection. Ayan, sample siya ng daily lesson log. And of course, ayan, dali lang ano. So, ayan, lalagay mo dyan sa Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, content standards which was given sa guide. Next is performance standards and learning competencies. Ito din ay given sa guide and the contents. Ayan, usually ito na yung manggagaling sa inyo. Each week kasi may mga given, each week and lesson may mga given naman. Contents ay teacher's guide pages which is already given din. Textbook pages kung meron kayong ginagamit and other references like from Google. Procedure kung paano siya and of course reflection. Sa reflection pwede niyong ilagay na the technique is okay or for example only 7 out of 10 students got the perfect marks. Okay, mga gano'n. So, ilalagay niyo siya sa reflection. Okay.
Okay. Now let us now have, um, wait lang, ayaw niyang mag-go. Parts of the learner-centered lesson plan. Actually, the same lang naman. Um, ito lang yun, eh. Okay. Dito tayo sa the 4A model. Aha. Okay, lesson plans that are important part of the education, of course, alam na natin yan. The 4A lesson plan model focus on the four main concepts. Each is necessary for student success and by identifying how they will be used in instructional practices. Teachers ensure that they are front and center and four components are activate prior knowledge, acquire new knowledge, application, and assessment. So let's have the activate prior knowledge. Motivation. Yun lang yun. Yun lang yun, motivation. Kasi 'di ba parang when you begin our lesson, you have some ayan na yan, activities. Brainstorming, what comes to your mind when you hear the word ganyan. Games, special yung mga ganyan. Journaling, conversations, concept mapping. So sa pag-a-activate ng prior knowledge natin, andiyan yung mga kung paano, for example ito, I will tell although I can only give active sample activities in English and Filipino classes, but I will think sa math, science, bitivite and BPED. Okay. So for example ng mga ginagawa I remember there was a lesson na Sapula sa Puti that is about sabong. So I asked my students, "Oh, my dear students," gano'n Tagalog, eh. "Oh, students, may I ask, meron ba sa inyo ditong nagsasabong or sa family nila nagsasabong?" Eh, di nagsita, ang dami palang nagsasabong. Sabagay ay ito ay ano, eh, matagal na nung araw pa. So, tanong ko lang, magkano ang pinakamalaking naipatalo, okey, naipatalo ng inyong mga tatay, nanay, lolo, lola, ayan, kuya, gano'n, tito, tita, ayan nagtaasan na sila. 5,000, 10,000, 20,000, sabi ko tumataas na hanggang sa umabot 100,000. Ang laki ang laki ng naipatalo naman ng ng pera na yun, napakadami pala nilang pera. Dun ko nalaman marami pala akong estudyante na maraming pera. Okey, sumunod naman ang tanong, magkano yung pinakamalaking naipanalo? O di ganun din, kung ano yung natalo ganun din yung mga presyo sa mga nanalo. So sometimes we need to activate their prior knowledge. Sometimes we have games, okay? So usually yan, I remember, some of my teachers, ayan puwede 'to sa lahat ng subject. Um, Anong tawag dito? Who wants to be a millionaire? Ayan. So 'yan puwede yan sa kahit anong subject, tatanungin niyo sila. Tapos ang price, naalala ko yung city ko dati ang price niya dun sa mga ano, bata, kalamansi ay hindi kalamansi, sampalok, ayan, sampalok ang price. Brainstorming, ayan, activities. So may mga gano'n. Sa BPED, minsan maglalaro kami ng games. Ay kaya lang pala hindi pala puwedeng games pala agad kasi, siyempre naman hindi puwedeng games agad baka mamaya maaksidente hindi pa nagsisimula. Naalala ko yun, ang daming nagkakano sa'min sa moro-moro, nagkakatulakan. Okey, so ingat-ingat din kayo. Sa Bitiv-Bited naman minsan, usually yung mga pinagdadala yung mga bata ng mga measuring cups. Okey, so ano yung mga different ime-measure daw ganito, ganyan. So those are the different things that you could do. Sa science madami, float or sink, ayan paborito namin 'yan. And sometimes we do watch, activities or, videos. Kaya lang mga science videos naman kasi na pinapanood ngayon napaka-boring. Dati, nung time namin parang napanood na ata nila ma'am and sir nung college, inulit pa ngayon ano nung bata. So, of course you look for new things naman. Baka meron na. Next is the acquire knowledge. This is the instructional time. So, of course, ito na yung magtuturo. Okay. Ayun na 'to. Hindi ko na siguro kailangan sabihin kung ano gagawin, but you acquire the knowledge and this is the time you do the activity.
no, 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 you do the lesson proper. Ayun na yun, Diyos ko. Application, it's, this is where you plan for ways so students can take new information, consolidate it, puwede kayo dito magpa-activity. Yung activity na very minor lang, gano'n. Ah, and assessment is the quiz, ayan. Okay, so yun mga quizzes. So, a 3-to-1 format. Format is a quick and simple student writing activity, ayan, mga something, something, ganyan. So yun lang yun, assessment. 'Di ba napakadali. Now let us have the instructional learning process, which is the second lesson. Okay, wait lang. Okay. So in every lesson, the objective is the most critical part. Yes. Ako, honestly, ang ginagawa ko sa objectives, to tell you honestly, kumokopya ako sa libro. Meron na kasi dun. Um, Karamihan naman ng libro ngayon may objectives na. So hindi na kayo mahihirapan. Pero 'pag hindi, it's hard. It's really, really, really hard. Pero itong Bloom's Taxonomy na 'yan, kahit hindi ko siya ma-memorize, ay gagamitin niyo siya hanggang sa basta nagtuturo kayo. So ngayon, ito yung sample ng, committee identify three main domains in the educational activities. We have the cognitive, ayan nga yung sinasabi ko sa inyo kanina, mental skills, yan basta ginamitan ng utak, affective, growth or feelings, ayan ginamitan ng puso or attitude, and skills and psychomotor. Now sa ascending demand, original cognitive domain, pinagpalit lang naman siya. Dati, ang evaluation ay pinakamataas. Pero ngayon, it's the creating. Kasi when you create something, 'pag nag-create ka ng something, ibig sabihin natutunan mo lahat. So the original, ayan, nag-iba lang ng mga terms, knowledge, comprehension, application, analysis, synthesis, and evaluation. But now, it's remembering, understanding, applying, analyzing, evaluating, creating. Kaya yung memorization, nasa pinakababa pa din. Kaya yung mga magaling mag-memorize, although that is a very good advantage for you, but still, it's in the bottom line. Okay? Kasi may mga ibang bata na, I'm not saying na 'pag marunong ka mag-memorize, walang silbi. Ang ano lang kasi diyan is, nasa baba sila. Kasi that's the basic rule na dapat mong alam. Before you do something, you know the rules. But that's the first step, that's very important. Kung magaling ka mag-memorize at kaya mo pa siyang gumawa ng bago based on what you have, then that's good for you. So para lang 'yan sa ano, just imagine you're from Harry Potter. Sa Harry Potter, kahit sabihin mo na ano, you need to memorize, you need to read, you need to understand before you could apply. You need to analyze the different situation and evaluate it before you create it. Everything is very important. Hindi siya isa lang, but rather, a successful learning must target all. All cognitive domain are very important. Okay? Sa'kin kasi okey. Ah, ang daming sinasabi dito. Pero eto lang 'to, 'pag sinabing cognitive dimension, ayan, ito turuan ko kayo kung paano gumawa. Sa paggawa ng objectives, ito lang ang lagi mong titignan, ayan. Ito itabi niyo 'to, yung module niyo na 'to, itabi niyo 'yan. Um, Basta maintindihan mo yung meaning ng mga 'to, recall, recognize, lahat 'yan under ng remember, 'di ba? Inaalala mo, so remember. So 'pag ang task ay more on pag-aalala, parang ime-memorize mo lang, remember 'yon. Now, understand naman is 'di ba,
When you understand, you interpret, you exemplify, compare, and explain. Kasi you understand. Okay? Pero, tingnan mo, ito yun ha, pansinin niyo. 'Pag sinabing understand, wala kang ginawa. Wala kang yung sobrang direct action. Parang it's like understanding pero sa self mo pa din. Like for this one, compare the House Representatives to the Senate. Ano lang yung pinagkaiba nila? So you compare. Classify the tools according to its use. Kaya siya malapit dun. Ito kasi naalala mo na, ito you understand. So you interpret pero hindi pa siya super. Unlike when it comes to apply, may direct ano ka na nun, a-action ka na. Like you execute, you implement, may ginawa ka na. Yun yung and demonstrate. Okay? When it comes naman to analyze, you differentiate, organize, and attribute. Sige, tignan natin. Medyo nakakalito na 'tong analyze tsaka understand. Okay. Sa analyze, although you need to ba't gano'n? Gumamit siya ng reflect, okay. Although you understand, although you do understand, sa analyze is mas bababa ka pa, mas lalalim pa yung understanding mo. Okay. Hindi siya yung kanina yung parang kinompare mo lang yung dalawa, more on ano kasi yung understanding, comparison. Pero 'pag analyze, although differentiate, organize, and attribute, ayan ito na lang tandaan niyo, organize and attribute, okay. And evaluate, critique, ayan, para kang nagche-check, and create is you will make something, yun yung create, ayan madali lang yan. Okay. Sample action words, itong mga sample action words, ito yung mga nilalagay ah, sa mga objectives. Okay. So, yan lang lagi niyong titignan. Explain the blah, blah, blah. Discuss. Okay. So, huwag niyong pahirapan yung sarili niyo. Minsan kasi dati pinaghihirapan namin yung sarili namin. Isip kami ng isip ng verb. Kapag gumagawa kayo ng objective ng lesson plan or objective ninyo sa paggawa ng test sa mga TOEST, dito na lang, i-print nyo to. This is what I could suggest. I-print mo tong part na to. Sample words of action. Ito. Invent a blank. Okay, so ito. At saka ito. Yung dalawa lang yan. Tapos yun lang tignan niyo 'pag gumagawa kayo objectives, tapos na. Makaraos na kayo. Teaching content. Content, Diyos ko naman, kailangan pa ba aralin yung content? Eh, di yun yung ituturo mo. 'Di ba, yun lang naman yun. Okay. Learner-centered curriculum, we already discussed it. And your last words, 1, 2, 3, 4, is curriculum. Okay. Iniisip ko kasi wala naman, eh. Baka mamaya salita tayo salita, eh, yun na yun. Okay. Sorry, naantok na ako. Okay. Core competencies are the skills and abilities acquired during post-secondary education that genuinely enable individuals to think, analyze, and communicate. So fostered in academic disciplines, they transcend a subject-specific knowledge and are widely applicable. Core competencies deem an essential foundation for lifelong learning and the intellectual abilities that contribute to individuals' moral and spiritual development. My dear student, pag sinabing core, pinasaan na natin, sobrang strong. Core. So, it has something to do with the human values, what we value, yung mga importante sa atin in the psychologic spiritual level, okey, mga gano'n na. So, core natin. So, it's very important. Ito yung mga critical and creative thinking, analysis of the problems, effective in oral written communication, gathering and organizing information, logical calculation, mathematical ability, abstract reasoning and its application, insight and intuition in generating knowledge, and interpretative and assessment skill. So, although
core, when it comes to core, we talk about the when it comes to a person, yun yung parang spiritual level, yung talagang pinakagitna. But when it comes to lesson plan level, it has something to do with the basic, the most important thing. Pinakaimportante sa lessons ito. Kasi ito, this will generate into so much more. Okay, so yun yun. Parang ito yung basic palabas. Okay? Okay. Alam mo, kaya hindi ko dinidiscuss to kasi paulit-ulit na lang. Okay. So when you prepare a lesson plans, you could ask these questions. I'll just give you practical example since you could read naman this one. Learners. Lagi mong tatandaan, what do the learners already know about the subject? Wag niyong sasabihan yung learner niyo na dapat alam mo na yan. Anong grade ka na mo? Grade 8 ka na. Dapat nung grade 7. Alam mo, Diyos ko naman, may dear students kayo nga eh, kailangan pa i-refresh. Mga bagay na kahit itinuro mo na, kahit pinagpuyatan mo na yan, alam niyo naman ng mga bata, hindi yan basta-basta. How can you make this subject interesting for the learners? Yan, basic ed. So, kailangan maging fun, ma-activity, ayan. How will the learners use information in everyday lives? Eh, lagi niyong tanong, ko aanhin ko ba? Bakit ba kailangan ko pa ng ganito, ganyan? Oh, yan. So, importante yan. How can information be connected with the learner's lives? Pag hindi kasi connected yung mga information ninyo, lang, parang ang ginagawa lang ng mga bata ay hindi ko na magagamit yan, eh, ba't ko pa kailangan mag-aral? Okey, nakakalimutan. Pero 'pag connected siya, "Ma'am, 'di ba naalala mo yung sinabi mo sa'min nung ganito, ganyan." 'Di ba, naalala niya. Okey? So, do learners speak enough English to understand the key vocabulary, and do all learners have the same or different abilities? Objective, okey, so ito, ah ano bang objectives mo by the end of the period, by the end of the year? So, long-term, short-term goals ba? Yun. Activities, anong activities ang gagamitin mo? Anong fun activities pero dapat may sense. Baka mamaya, tontuwa ka lang sa activity pero walang kwenta. Kasi naisip mo lang, hindi pwedeng ganon. Dapat may kinalaman sa lesson. Teaching aids, ano ba yung pinakamagandang teaching aids? Ano ba yung availability? Ano ba yung kaya ng pera mo? Baka mamaya bili ka ng bili sa Shopee, hindi mo naman kayang gamitin. O kaya baka hindi naman na kailangan. Huwag bili-bili. Classroom management, how long will each activity take? Baka mamaya naman masyado ng matagal, may klase pa. Baka mamaya, ayan, lalo na yung mga, may mga magluluto, bitivitid. Baka mamaya mapahaso sila. PE, baka magkaroon ng aksidente. Sa science din, sa experiment. O ayan, I remember before sa akin sa English, nagpa-shoot ako ng movie na nahulog yung estudyante sa sewage. Kasi naghahanap sila sa Filipino yun eh. Naghahanap sila ng puwedeng pagshootingan. So ngayon, hindi niya napansin, nasa sewage na siya. May laman, buti na lang amoy tae yung bata. Buti hindi nagalit yung parent, pero tawang-tawa talaga ako dun. Ayan. Subject matter, of course, alam niyo na yan. Listed are 6 steps for preparing a lesson plan. Identify the learning objectives. Plan the specific learning activities. Plan to assess student understanding. Plan to sequence of the lessons in a meaningful manner. And create realistic timeline. And plan for lesson closure. My gosh. Ano ba 'yan? Ano ba 'yun, alternate universe? Okay. Here are some more tips on developing effective lesson plans. So, of course, interest of the student is very important. Kapag dapat nag-e-enjoy yung bata. Hindi naman ibig sabihin ng nag-e-enjoy yung bata kailangan kailangan, hindi porket nag-e-enjoy yung bata kailangan puro saya, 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 hindi naman gano'n. But rather kailangan kahit papaano meron may ano ba parang 'di ba ang tao gusto nila hindi lang basta nag-lecture, gusto nila
may nadagdag sa kanila, hindi nagbasa lang kasi ayaw ng mga bata na gano'n. Gusto nila may nakakatawa, pero hindi naman yung puwedeng nakakatawa. Akala ko dati porket nakakatawa yung teacher, yun na yung the best teacher. Pero yung mga bata pala nakikita nila hindi pala lagi dapat tumatawa, dapat may sense din. Next is select purposeful activities and assignments. 'Wag yung mema lang. Make your lessons relevant, okay. Share lessons with your colleagues, baka mamaya meron silang input. And of course, refine lessons based on feedback. Ito yung laging nakakalimutan ng mga bata ng mga teachers na ano, lagi nilang nakakalimutan na 'pag yung bata mababa yung grade, na minsan may teacher factor, ayaw nilang i-accept yun. Pero lagi niyong tandaan yung reflect. I know na pinagpuyatan mo yung lesson mo, pero, lagi nating tandaan that the student is very important. That that for example 'pag nakita natin na, "Uy, baka mamaya ano, hindi mo naintindihan yung hindi nila naintindihan kahit pala pinagpuyatan mo yung lesson, eh, hindi nila na-gets kasi iba yung ano nila, iba yung way nila o kaya makabagong panahon na ngayon or hindi hindi talaga nila kaya yung gano'n." So, mag-adjust ka. Okay, so based on the feedback. Application is to think of a topic. Okey, wag na 'yan. Okey. Okay, so that's it. That's our lesson for tonight. Okay. So ayan, I hope na marami kayong natutunan, I really hope so. Sana marami kayong natutunan. So anyways, good luck. This is your last unit, and if you have questions, you could ask me. Okay? Goodbye everyone. Have a good night.